Magandang araw sa inyo. Welcome sa Magical Stocks Channel, kung saan stress-free ang trading. Ang PSE Index ay bumaba mula 7,418.79 noong February 18, 2022, hanggang 7,212.23 ngayong February 24, 2022. Ang performance na ito ay katumbas ng -2.78% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay bumaba din mula 890.37k pesos hanggang 869.94k pesos, katumbas ng -2.29% na pagbaba sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay bumaba mula 189.55k pesos hanggang 169.13k pesos. I-update namin ang dalawang batches ng magical stocks kasama ang 5 experimental magical stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Natapos na namin ang November 2020 experimental magical stocks na kumita ng 3.34% at may kaunting advantage sa market na katumbas ng 0.11%. Natapos na namin ang December 2020 experimental magical stocks na kumita ng 7.78% at may advantage sa market na katumbas ng 7.44%. Natapos na namin ang February 2021 experimental magical stocks na kumita ng 12.01% at may advantage sa market na katumbas ng 4.89%. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March experimental magical stocks mula February 18, 2022, hanggang February 24, 2022. Narito ang aming worksheet para sa March experimental stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 65%, habang ang least performer ay FGen na natatalo ng -7.97%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 15.27% hanggang 12.06%, bumaba ng -3.21%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 24.76% hanggang 23.49%, bumaba ng -1.27%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 11.43% ngayong February 24, 2022, na nagmula sa 9.49% noong February 18, 2022. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May experimental magical stocks mula February 18, 2022, hanggang February 24, 2022. Narito ang aming worksheet para sa May experimental stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 72.52%, habang ang least performer ay MPI pero tumutubo ng 1.6%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 19.67% hanggang 16.34%, bumaba ng -3.33%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 32.18% hanggang 30.19%, bumaba ng -1.99%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 13.85% ngayong February 24, 2022, na nagmula sa 12.51% noong February 18, 2022. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June experimental magical stocks mula February 18, 2022, hanggang February 24, 2022. Narito ang aming worksheet para sa June experimental stocks. Ang top performer ay AP na tumutubo ng 43.63%, habang ang least performer ay MPI na natatalo ng -5.24%. Merong tayong tatlong signal ng sell sa ating 5 experimental stocks.
Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 8.28% hanggang 5.27%, bumaba ng minus 3.01%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 28.75% hanggang 25.8%, bumaba ng minus 2.95%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 20.53% ngayong February 24, 2022, na nagmula sa 20.47% noong February 18, 2022. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng August Experimental Magical Stocks mula February 18, 2022, hanggang February 24, 2022. Narito ang aming worksheet para sa August Experimental Stocks. Ang top performer ay MER na tumutubo ng 26.92%, habang ang least performer ay LTG na natatalo ng minus 0.32%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong August 20, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 11.84% hanggang 8.73%, bumaba ng minus 3.11%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 16.98% hanggang 13.46%, bumaba ng minus 3.53%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 4.73% ngayong February 24, 2022, na nagmula sa 5.14% noong February 18, 2022. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng September Experimental Magical Stocks mula February 18, 2022, hanggang February 24, 2022. Narito ang aming worksheet para sa September Experimental Stocks. Ang top performer ay MEG na tumutubo ng 10.96%, habang ang least performer ay FGen na natatalo ng minus 14.35%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong September 17, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 7.32% hanggang 4.33%, bumaba ng minus 2.99%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 2.95% hanggang 1.2%, bumaba ng minus 1.75%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na minus 3.13% ngayong February 24, 2022, na nagmula sa minus 4.37% noong February 18, 2022. Narito ang aming worksheet para sa 2 batch ng magical stocks. Ang top performer ay FGen na tumutubo ng 2.84%, habang ang least performer ay VLL na natatalo ng minus 7.46%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga magical stocks. Naibenta na namin ang unang batch at matagumpay kaming kumita ng 32.78% na mas mataas sa aming target na 30%. Naibenta na rin namin ang pangalawang batch at matagumpay kaming kumita ng 33.46% na mas mataas sa aming target na 30%. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na minus 3.82% ngayong February 24, 2022 na nanggaling sa minus 5.15% noong February 18, 2022. Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market na may gap na 13.91% ngayong February 24, 2022 na nanggaling sa 12.16% noong February 18, 2022. Sa summary ng aming investment, naibenta na namin ang unang batch at kumita kami ng 49,630.94 pesos. Naibenta na rin namin ang pangalawang batch at kumita kami ng 63,435.65 pesos. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 8.6% na nanggaling sa 10.49%. Ang pang-apat na batch ay tumutubo ng 18.23% na nanggaling sa 19.46%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 700.82k pesos,
Ang kasalukuyang halaga nito ay 869.94k pesos, nakatumbas ng 24.13% na nagmula sa 27.05%. Kumita na kami sa unang batch, kumita na rin sa pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng natitirang 2 batch ng magical stocks at ang natitira pang 5 experimental stocks. Quote, "Look at market fluctuations as your friend rather than your enemy." Unquote, Warren Buffett. See you in the following video. Have a great day ahead.